Pagawaan ng chicharon sa Kamalig Albay, tinupok ng apoy si Jessica Kalinog ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia sa detalye. Nabulabog ang mga residente sa Barangay Kabaangan, Kamalig Albay matapos sumiklab ang sunog sa isang pagawaan ng chicharon sa lugar. Sa video na ito, makikita ang mabilis na pagkalat ng apoy hanggang sa sinabayan pa ng malakas na pagsabog sa loob ng gusali. Agad namang rumisponde ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection sa Kamalig at mga karating bayan nito. Ayon kay SFO3 Aljan Vivar, OIC ng Kamalig Fire Station, pahirapan ang pag-apula sa apoy dahil sa mga LPG, mantika at iba pang mga gamit sa loob ng naturang pabrika. Dakula po, ito po yung piglulutuan kan mga sitsaron baga kropek. Kaya may mga involved naman, may mga mantika, sindang, may LPG, kaya lang kaya ito nagdakula sulo. Samantala, maliban sa naturang gusali, wala naman umanong ibang nadamay sa naturang insidente. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon para matukoy ang pinagmulan ng apoy at ang halaga ng pinsalang iniwan ng naturang sunog. Ako si Jessica Kalinog para sa GMA Regional TV.